guys! So it's Mary again. And for today's video, gagawa ako ng Sunkissed makeup tutorial na affordable na mga products. So yeah, let's start it. Magaspang pala yung mukha ko. So, and this is my second time na mag-makeup tutorial. The first na gagamitin natin is Nivea for moisturizer ng mukha natin. Kahit na sira yung mukha natin, dapat ingatan pa din natin para hindi lalong masira, di ba? Sabi ng tita ko, i-up lang daw yung pag ginahawakan natin yung mukha natin para papuntang pataas yung mukha natin, di ba tayo pag nagaganon tayo, pag ganun lang daw para hindi daw magkulubot, pero kulubot pa din yung mukha ko. So yeah, next is the Careline BB Cream Whitening in the shade Nude. Matagal-tagal na rin hindi ako nakapag-makeup, so I miss, at bago pa lang tong bili para sa vlog na to. Yan, yun, Jamil. So, mag-BB cream muna tayo. Ang puti. Ba't ganito? Stoy! Next is that 2-in-1 eyebrow makeup. Careline oil control. So, dapat parang na sunburn. The next is yung sa dito natin. Lalagyan natin siya. Fresh tomato din yung gagamitin natin. Magkakamay na lang tayo. Parang kulang pa yung dito. Pasensya na po kung hindi ganong maganda yung makeup tutorial ko kasi hindi talaga ako bit siguro, no? Lang po akong isang tinry ko lang yung Sunkissed makeup tutorial kasi ang ganda niya. Powder sa mukha natin para hindi siya yung oily. Tingnan. Yung mascara pala, huwag din natin dapat makalimutan. Maybelline New York by Volume Express na mascara. Wala akong curler, so yan lang po. Then, last part, and ito ang pinakagusto ko na part, ang lipstick.
Ang gagamitin natin ay yung cheek clip. Cheek clip in a shade bittersweet magenta. Lalagyan muna natin siya ng first layer. Kasi hindi siya tumatalab sa lips ko. Hindi siya tumatalab sa lips ko kasi maitim yung labi ko. Yan yung first layer. Lalagyan natin siya ng pulbos para matagal siyang mawala. Ganitohin niyo rin yung boyfriend niyo para matagal mawala. And para din matakpan niya yung maitim na labi mo. See the difference? Ano to sa picture be? Ganahan lagi clams. I like it. Sunkissed na talaga to. Lagyan din natin ng nose line para full package. Okay. Nandito na naman tayo. So, lalagyan na lang natin ng nose line. Diba? And that's it, guys. Mag-aayos lang muna ako and I'll be back. Ever since the day that you went away, flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. So ayan guys, doon lang nagtatapos yung Sunkissed makeup tutorial ko. And for more videos, please don't forget to subscribe, comment, and like to my channel para sa mga updates sa mga bago kong videos. So yeah, bye! See you in my next video guys. Till next time.